Lupa humarito, pagkanulat tayo, lupa hasiyangan. Asa unang adong ito, mabagkatip ni Rohay. So arabe ito, nauparbaga siya ko. So ara hasiyaan, unang sa ingot-ingot ito, umagama masira. Tung sa Kapoli jua waparatai ale ito hati sanari po Yususar hosatino noni rohami sa ingot na ito. So arabe ito, siya ko, so ara hasiyaan, unang sa ingot-ingot ito, umagama masira. Tung sa Kapoli jua waparatai ale ito hati sanari po Yususar hosatino noni rohami nang ramawa sa ingot na ito. Kung sa hulin mo na
Nasa himok dito. Sabi, kay Marabi.